Hala, ba't ngayon lang na-play? Hey there, Pawis, and welcome back to my channel. So, for today's vlog, I have an afternoon routine day. So, yung mga ginagawa ko pag hapon na, kasi mas tulog ako ng madaling araw na kaysa matulog ng mas maaga. So, kanina hindi ako kumain ng lunch. So, kakain tayo kasi gutom na ako. So, tara. So, guys, kakain muna tayo. So, ang aking pagkain, ang ating merienda, egg mayonnaise. So, lalagay natin ito. Let's eat! Kain tayo. Guys, magtitimpla muna ako ng aking Milo. So, sara natin tong CR natin. Okay. Nakita yung CR. So, lalagay ko muna to dito. Okay, ayaw niya. Baka mahulog yung sa akin. So, sunod to lang. So, yun guys. Ito muna tayo sa ating pwesto. Ayan. Di pa ako nagsusuklay ba? Kaya guys, tuturuan ko kayo paano mag skincare. Okay? Tapos, ang gamit ko lang ay is egg. Tapos, yung whitening facial cream na ginagamit ko everyday. Wala. So, yan. Tapos, tapusin ko lang muna to. So, ayun guys. Gagawin na natin ang egg mask. So, ito ang egg. Bumili ako. Nagpabili ako sa papa ko kasi bawal kami lumabas. So, yan. Wait lang, papakita ko muna sa inyo. Ayun guys, kailangan natin siyang, yung egg yolk, yung yellow, kailangan natin siyang hiwalay kasi yung egg white lang yung ilalagay natin dito sa ating mukha. So dito na lang lalagay. So wait. Kailangan bumula mo na siya. Actually guys, alam niyo ba na nung high school ako, ginawa din namin to kasi di ba may TLE kayo? Yung iba may TLE sa mga public school. Hindi ko alam sa mga private school kung meron siguro. Pero hindi katulad nung sa public school na may ano sila, yung mga cosmetics, tas yung mga tahi-tahi, di ba? So, ayan. Ito, first year high school ako neto. Natutunan ko tong egg mask na to. Tapos, after neto, pagkatas mo siya ilagay sa mukha mo,
warm na towel yung iwawipe mo sa mukha mo. Tapos, pinaglalagay kami ng Pond's na cream. Hindi ko alam kung anong cream yun, hindi ko na siya maalala. So, pero ang lalagay ko mamaya, yung whitening na nilalagay ko. So, I'm back guys. Ayan, umuulan na kung maririnig nyo. Umuulan! Yan, sa sobrang init kagabi. Ayan, umulan na siya. So, ngayon ay maglalagay na tayo ng egg white sa ating mukha. So, ganyan lang. Tapos lalagay natin dito. Ganyan. Oh! Hindi ko alam kung pwede siya sa mga iba't ibang skin type. Disclaimer lang guys. Hindi ako ang tawag doon, professional sa mga ganito. Ito lang yung mga ginagawa natin pag wala tayong mga pambili ng pang skincare. Ito lang. Ganyan lang siya. So, yan. Tapos, antayin natin siya matuyo. Alam nyo ba guys, nung high school ako, ganito yung mga pinaggagawa namin. Meron pa nga yung milk, tapos ilalagay mo yung kalamansi. So, yun. Next time, tuturuan ko yun. Although marami nang gumagawa nun, tuturuan ko pa din kayo. Because based on my experience nung high school ako, kasi cosmetics yung subject ko nun. Nakalimutan ko na kung sino yung teacher ko doon sa Makati High. Doon ako nag-aaral ng second year high school. Correct. Second year high school ako nag-aaral doon. So, ayan. Tapos, antayin lang natin siyang matuyo. Alam niyo ba guys, itong ginagawa natin ay para ma-close yung pores na meron tayo sa ating mukha. So, balikan ko kayo pag natuyo na tong aking How to grow. So, ayan, update lang guys. Hindi pa siya masyado na tutuyo. Medyo nababatak na ang aking face lock. Diba? So, pero dadagdagan ko muna to. Dadagdagan ko pa. Para mas lalong banat na banat yung mukha natin. Ayan, guys, update lang. Ang hirap na magsalita. Yan, lagkit niya. Pero, nagbabanat na yung, nakipid ko na yung pagbanat ng egg white sa aking mukha. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ko siya tatanggalin with a warm towel. Okay. So, ayan, I'm back guys. Hindi na ako makasalita talaga. Ayan. Tignan nyo, sobrang banat na yung mukha ko. Pagman natin. Sa pagpupunas, kailangan upward palagi. Ayan guys, tignan
Tignan nyo, ang fest lock ni ate mo, girl. So, ngayon, lalagay naman natin itong glutathione. So, ayan guys, ilalagay ko na itong glutathione whitening cream. That's all for today, guys. Salamat sa inyong pagsama sa aking afternoon routine. So, if you like this video, just give me a thumbs up and click mo na rin ang subscribe para kita-kits pa rin tayo sa susunod na aking video. See you on my next vlog. Bye-bye!